Heto na mga kababayan, grabe ito. Brahmos Missile System, idideliver na sa Pilipinas sa loob ng ilang araw. At India, nagpahayag ng suporta sa Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea. Good day mga kababayan, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. At eto na nga po ang pinakahihintay natin, ang pagdating ng Brahmos Missile dito sa ating bansa. At ilang araw na nga lang po ay paparating na mismo dito sa atin at ihahatid 'yan mula India papunta rito sa ating Pilipinas ang ground system. So ground system pa lang po ng Brahmos missile ang paparating nito uh, this coming days no dito sa atin. And yung pinakang missile ay aabangan natin 'yan this coming uh, March no. March pa po. So quarter first quarter nitong 2024 yung mismong missile. So yan. So totoo na po ito no. At kung inyo pong matatandaan, January 2022 nang ito ay magkaroon ng kasunduan at bilhin ito ng Pilipinas sa India. Ayan, Ito po ay sa panahon pa ni dating pangulong Rodrigo Roa Duterte. ayan at 'yan, kung inyong matatandaan po ay uh, 'yan yung mga projects na naiwan po ni dating uh, pangulong Duterte. 'Yan yung kanyang uh, legacy na talaga namang iniwan dito at uh, may, naipagpapatuloy ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang BrahMos missile po ay uh, isa sa mga pinakamabilis or tinatawag na siyang supersonic cruise missile sa buong mundo. Ang BrahMos missile ay gawa po 'yan ng uh, India at ng Russia. Ano? Ayan. So kaya nga tinawag siyang Brahmos no ay uh, pinagsamayan na uh, dalawang pangalan ng ilog ng India at ng Russia. At kung may deliver na nga po dito sa atin ang Super Cruise missile na Brahmos ay maihahanay na tayo sa isang uh, supersonic uh, age no ng mga missile at siyempre magpapalakas sa sandatang lakas ng Pilipinas para protektahan ang uh, ating soberanya, ang ating uh, teritoryo. So bali ang in ng Pilipinas is yung uh, land no, land by land siya no, Ma -de deploy So pwede rin siya sa air, pwede rin siya sa dagat, pwede rin siya sa ilalim ng dagat. So maraming uh, uh, iba't ibang klase po no ng launching ang pwedeng uh, gawin diyan. Pero sa Pilipinas po is yung land base no. Kaya abangan natin 'yan. So malapit-lapit na 'yan. Uh, at hopefully ay uh, matulungan tayo ng bramos na yan upang tayo ay hindi na muling uh, mabuli ng mga bansang gustong umangkin sa ating teritoryo. Yun lamang po at maraming salamat mga kababayan. Tara na at mag-update dito sa ginagawang reklamasyon sa Manila Bay.